Hi guys and welcome back to my channel. For today, we will be doing a full face using Shopee/Lazada items, makeup, and makeup brushes. I'll be doing this look. Sobrang simple lang niya. Lahat ng makeup and makeup brushes na i-feature natin dito sa video na to ay ililink ko in the description box along with their prices. And ayun, simulan na tayo. So ito yung 3CE brushes na dupe. This is a May Layug Made Me Buy It. Kung gusto nyo ng full and detailed review nito, meron sa channel ni Ate May. Ate May? Ililink ko na lang siya sa description box. Originally, set of 10 to. Pero, spoiler alert, hindi lahat ng brushes dun sa set ay maganda. Malalaman nyo yan sa review ni Miss May pag napanood yun yung video niya. So, 8 lang yung binili ko. 5 na eye brushes, 3 face brushes. Basta 10 sila lahat sa set, pero 8 lang ang binili ko kasi yung dalawa ay hindi ko bet. Or meron na ako nun. So, si Ate May daw, nabili niya to sa Lazada for 500 pesos, yung 10. Pero, ito, nabili ko to sa Shopee individually. Nung binil na to sa akin, 372 pesos yung total price niya. Pero, gumamit ako ng voucher at saka Shopee coins. So, 208 pesos na lang yung binayaran ko. So, 208 pesos for 8 brushes na ganito. Sobrang ganda, diba? Sobrang sulit na niya. Papakita ko sa inyo. Merong 4 na eye brushes. Tapos ganyan yung itsura niya. Tapos sa kabaliktaran, ito naman. So, meron din dito pang lips. Meron ditong angled, pang blend. So, parang total of 8 brushes. Tapos itong 4 na to ay 34 pesos each lang. Tapos meron ding pang kilay. Sa lahat ng nagamit ko na pang kilay sa buong buhay ko, itong pinaka nagustuhan ko kasi hindi siya masakit. Akala mo lang na hindi siya precise kasi medyo matangkad siya. Pero, sobrang tigas niya and precise siya. Next, lalagay ko na lang yung presyo sa baba. Pero, ito ata ay blush brush or highlighter brush. Tapos ito, 74 pesos. Powder brush siya. Tapos ito yung favorite ko, foundation brush. 74 pesos din ata to. Maganda siya. Tapos akala ko lang nung una hindi siya gagana kasi ang tangkad niya, di ba? Parang yung foundation brush dapat hanggang dito lang. Para dense, maigaganon mo ng maayos. Pero okay siya. It works. Yung seller na ililink ko down below, sobrang okay siya kasi kung kunyari nagtitipid ka, tapos ang gusto mo, ito lang. Pwedeng ito lang ang bilhin mo, 70 something pesos lang yung gagastusin mo. Tapos pwede rin namang yung eye brushes lang yung bilhin mo, tagta 34 lang yan. Hindi ka mapapwersa na gumastos ka agad ng 500 pesos. Pwedeng bilhin mo lang yung mga kailangan mo lang. Kunyari ito. So ito yung gagamitin natin today. Nakapag-moisturize na ako. I'll be using this Maybelline Master Prime na primer. Medyo silicone ito kasi meron siyang dimeticone. And medyo nasa unahan ng listahan yung dimeticone. Meaning nun, medyo silicone siya kasi dami niyang dimeticone. Pero okay naman to. As a primer. As a person. May mirror ka ba? Wala. Wala akong mirror. Okay, so nalimutan kong magdala ng mirror. Magme-makeup video ako. Pero wala akong mirror. Ang galing ko dyan. Okay, next, gagamitin natin itong Fit Me Matte Plus Poreless Foundation in the shade 128. Kung pinanood nyo yung Shopee haul, nandun siya. Makikita nyo kung magkano ko lang siya naku. Lalagay lang tayo ng konti. Konting. Kasi ayoko nung sobrang dami foundation sa mukha. Namumula ako. Tapos gagamitin na natin tong 3CE Foundation Brush Dupe. Ibabuff lang natin siya. Disclaimer, hindi po ako makeup artist. Ginagawa ko lang po to based sa mga natutunan ko sa YouTube. Kailangan daw i-dub mo lang. Huwag mo daw siyang i-drag. Okay, next magbabrowse muna tayo dahil isa to sa mga pinaka nirecommend ng mga subscribers na sumali nung Good Brow giveaway. So, na-curious ako. Bakit hindi ko to alam? So, ito yung Sassy Lady na Tinted Brow Gel. Ito yung kamay ko. Ganyan lang siya paliit. So, ang presyo nito originally ay 119 pesos. Pero, kapag nagpa-flash sale, nagiging 99 pesos siya. So, kung kunyari gusto nyo makatipid, kasi 20 pesos din yun, nagiging 99 pesos po ito kapag flash sale. So, abangan nyo sa 8/8 or sa other double-digit sale day. Pero kung on a normal day, pwede na rin naman siya sa 119 kasi sobrang pigmented niya. Wait lang, ito. Pakita ko na. So, meron siyang pump. Nung binili ko to, meron siyang kasamang
Free na Spoolie Plus Brow Brush. At saka free na ganito. Napakamura lang nung binili ko pero binigyan pa niya ako ng freebies. Pero ang gagamitin natin today ay ito na pangkilay mula dun sa ₃CE dupes. Dahil ito yung favorite ko right now. Sobrang konti lang na kailangan natin. Ay! Oh my God, ang dami! Uy, gusto mo? Napakadami po niyan. Ay, babrush natin. Tapos kukuha tayong konti. Sobrang konti lang. Dahil sobrang tapang po nito. Sobrang G na G po nitong brow product na to. Nakikita niyo ba yun? Okay? I-dip lang natin siya ulit dito. Hindi dito kasi sobrang tapang yan. Dito. Ano ba iba? Dami ko pang pangkilay. Gusto niyo ba? Okay, next. Tayo ay magko-concealer. So, nagre-research ako about dun sa ⵃ Tinted Brow Gel. Nakita ko rin na isa to sa mga nire-review na products about ⵃ. And this is only 99 pesos. Pero kapag inabangan mo siya sa flash sale, nagiging 66 siya. Sobrang pigmented din po nito. Yung isang pump na cover niya yung buong mukha ko. Nung una ko tong tinry, pinagtawanan ako ni Iris, di ba? Sobrang dami na niya. Sobrang, ano talaga ng mga products ng ⵃ. Bakit ngayon ko lang sila nakilala? Dapat matagal ko na itong tinry. Noong una, akala ko joke lang yung ⵃ. Hindi pa joke. Parang natatakot lang akong itry siya kasi. Bakit siya mura? Paano sila kumikita kung 66 lang to? Pero, now I understand the hype. Ayun, nileksyon niya yung dark under eyes. So, next tayo ay magmamascara. Maybelline Lash Sensational. Hindi ako madami magmascara. Laging one coat lang ako. Kapag kasi pumipikit na ako ng maraming beses. Pag pumipikit na ako ng maraming beses, dahil sa eye shape ko, yung mascara nagsasmudge siya dito. So after kong magmascara, kakarl ko siya ulit habang basa pa siya. Next, gagamitin natin itong color tint na parang pang-contour yung pag-market nila dito sa kulay na to. So, dati bumili ako ng Zola at saka ito kasi akala ko pang-contour to. It turns out, medyo mapink-pink siya. And bagay siya sa cheeks. So, yung Zola, binigay ko na kay Iris. Dahil hindi ko bet yung mga pink na shade. Gusto ko yung mga brown. Bago tayo mag-powder kasi mga liquids muna dapat ang ilalagay. So, shake lang natin siya. Kasi pag matagal mo siyang di nagagamit, nagse-separate yung oil at saka yung pigment. So, mukha siyang nail polish. Ay, shucks, ang dami. So, ang maganda dito, hindi siya mabilis mag-set. And, makokontrol mo siya. Ito yung color niya. Mukha siyang pang-contour, pero pag blend mo na, parang mayroon siyang pagka-red pa. As you can see, hindi siya contour shade for me. So, ginawa ko siyang blush. Minsan nilalagay ko rin siya dito, pero madaling matanggal sa bibig ko. So, hindi ko siya ganong ginagamit. Sobrang dami pa niya. Ang tagal na nito sa akin. Next, tayo ay magpa-powder. Ito yung kapartner no foundation. Ay in the shade 130. ⵃCE Powder Brush Dupe. Sobrang ganda ng brushes na to, guys. I highly recommend. Hindi ko naman favorite color yung pink. Pero maganda yung itsura niya. Maganda yung brushes niya. Hindi nakakatusok yung brushes niya. Sobrang lambot. Basta sobrang lambot. Sana nakahawakan niyo siya. Sobrang ganda ng quality ng brushes. Hindi mo iisipin na tag 35 lang siya. Highly recommend ko tong mga brushes na to. Next, maglalagay tayong konting highlighter. And I'm using this blush / highlighting brush. Wet n Wild Mega Glow Highlighting Powder. In the shade Precious Petals. Kunti lang.
Pipinch natin siya na subtle lang. So, gagamitin natin itong Vice Aura Contour in the shade For Sure. Okay, so dahil wala silang contour brush na nagustuhan ko or binili ko, I'll be using this Wet n Wild na contour brush. Maganda to kasi meron siyang kahawakan. Hindi daw siya pang contour kasi diba yung contour dapat cool tone. Parang medyo warm siya. Tsaka konti sa joke. Last, we will use this Maybelline Powder Matte in the shade Toasted Brown. Isa to sa mga favorite kong shade. Swatch natin. Nice, no? Yan! Ito na yung ating finished look. Kung may naiisipan kayong bilhin ngayong dadating na 8/8, all the items used will be linked in the description box. If ever may binili man kayo, sana itag nyo ako sa Instagram. After this video, I'll be filming the COVID-19 Essentials giveaway, which will be up next Saturday. So I hope that you guys are subscribed. Don't forget to click the notification bell right beside the subscribe button so that you get notified when I post the giveaway next week. Shout out to @PennyandClover on Instagram and also Pinay Vloggers Academy on YouTube. I hope that you give this a like and comment down below your next video suggestion. See you next time. Bye!